Mga aus. Hali aja. Tujuh. Gerahan. No. Umagang kay ganda mga kadagat. Alas 4 na naman kami ay tutulak. Ito lagi ang gawa namin araw-araw. Ang mangisda at magpalaot. Maghanap ng ikabubuhay. 50% nga ng tao dito sa aming barangay halos nakaasa sa biyaya ng dagat. Kaya halos umaraw umulan nakikipagsapalaran sa buhay. Dito sa amin walang kasiguruhan lagi ang tinatahak. May panahon kasi na mailap ang isda. May panahon din naman kasi nakaka-jackpot. Basta ang alam ko depende lang sa bigay ng Diyos Ama natin. Hindi ko minurahaw. Kabutin Basa. Paganda na na. Wala na dyan. Pumira, plastic. Wala naman bakit timon. Ha? Dahan mo dahan. Sarong sinyaman. Pumira. Oh. Mga aus. Hali aja. Putin ini kebitin ini. Ayun, ang sira. Kurang ya aman. Paano ah? Sige lagi. Sige. Prado kayo. Mga. Sige, ulay na nga ni. Ulay na pa ni. Buka nga ni. Na. Sutong ka binuro ka pa nang ganda. Buruk ka. Ay, nadumang pa. Wala dumang plastic bag. Ano man ganyan ta? Hindi ko na daw video. At eto na nga, may isang banyera na naman kami.
Siyempre, hindi dyan mawawala yung araw-araw na pamasko ng kapitan. Kapitan ng bangka. Natural lagi yan. Binibigyan din natin ng tagkukonti yung maliliit nating mga kabarangay na mangingisda. Pag marami huli, marami din pamigay. Huwag tayong madamot, lalo na nakakaangat ka. Dahil ang biyaya ng langit, buhos yan ng Panginoon. Kaya itulong din natin sa mga kapwa nating mahirap. Maraming salamat po sa mga subaybay at nanonood sa aming vlog. Shoutout po kay Carlo Roderick sa Cabo, Manoy Galo, shoutout sa imo. Kay Manay Ding, kay Maria Luisa Sanoy na taga Mahalas, na solid na sumusuporta sa atin araw-araw, halos laging nagla-like, nagsi-share. Thank you so much po. At sa mga nanonood sa atin, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Dit, tigil na dito. Oh, muli tabi sayang. Pahukulong bawi na. Ayun na. O, dahil, pinawan mo na nga. Oh. Ayo, mapa. Oh. Sudah. Oh. Ini. Oh, terus.